Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure. Naghahanap ba kayo ng mabibiling baboy na malapit lang sa inyong lugar? Baka ito na nga ang hinahanap mo, kaya panoorin mo. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may Nansangaan ng Makabito, Balingaw at saka Bugtong. Andito nga tayo dahil mayroon tayong bibisitahin at pupuntahan bilihan ng baboy. Patining, lilitsunin, kaong, oversize at napakaraming pang iba. Kaya tara, let's jeep, puntahan na natin. Lahat na nga ng hanap mong baboy ay andito na mga ka-adventure. Mapapatining man, kaong o inahin, o lilitsunin. Pangbintamang yan mga ka-adventure o para sa inyong anong okasyon, pwede kang pumunta at bumili rito. Tignan nyo naman mga ka-adventure yung kanilang mga baboy dito. Ang tataba, talagang alagang-alaga. At heto pang good news mga ka-adventure, pre-delivery sila along Pangasinan area. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, may nadatnang tayong customer na bumibili ng patining para daw sa binyag ng kanyang apo. Sino mga ka-adventure, ito'y kanilang kikiluhin para malaman kung magkano kanilang babayaran. Sila nga yung magbababoy dito mga ka-adventure na nagbabay and sell. Kaya kung meron kayong baboy dyan na gusto nyo ibenta, pwede rin dito. At heto nga mga ka-adventure, pre-delivery sila. I-deliver na ng kanilang mga order sa may bahay ng Bayangbang. Kaya mga ka-adventure, dito na rin kayo magbenta o bumili. Sir, anong pangalan niyo, sir? Ako po si Joey De Vera. Joey De Vera. Opo, sir. Taga saan po, sir? Barangay Kutsukan, Marasiki. Marasiki. Ay. Sir, ilang taon na kayo nagbababoy? Bali ko na. Mga 8 taon na rin. 8 taon na. Grabe. Ano yung mga pwede nilang mabili dito sa inyong mga alagang baboy? Sa mga nangangailangan po dyan ng baboy, mayroon po tayong patining, Patining. kakong, litsunin, saka oversize. Oo, marami tayo niyan. Sa mga nangangailangan po, magpunta lamang po kayo rito, mamasyal. Kung baga, sir, pwede nilang gamitin kung anumang okasyon sa kanilang buhay, pwede rin pagbinta. Ay, oo po. Pwede po. Sir, nagde-deliver po kayo sa Pangasinan? Opo, marami po tayong bayan na dinideliveran, sinusuplayan. Kahit outside Pangasinan? Opo, pwede po. Kahit saan, pre-deliver po tayo. Sa mga nangangailangan po dyan, sa mga mag-ookasyon, punta lamang po kayo pag kailangan nyo po ng baboy. Marami po tayo dyan. Hanapin nyo lang po ako, si Boss Weng, tsaka si Boss Albert. Anong pangalan ng Facebook niyo, sir? Joey De Vera. At saka Albert De Vera. Yun. Yan lamang po. Mayroon nga rin sila ditong kantin mga ka-adventure na nagsuserve ng pinapaitan, kaluskus, pigar-pigar at iba pa. Mayroon nga rin sila ditong car wash. Dito lamang sila sa may Nansangaan bago magbarangay Bugtong. Malapit sa may Alphamart at 7-Eleven. Nansangaan ng Makabito, Balingaw, Bugtong. Dito sa may bandang papasok. For any inquiry, ilalagay ko sa comment section yung kanilang mga Facebook account.